Good morning naman yan sa'yo. Kumusta? Kumusta naman tayo dyan, Pri? Magandang hapon naman dyan sa'yo, Pri. Welcome din sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan, Pri? Thumbs up. Good morning naman dyan. Diba? Ang saya. Oo nga. Good morning din, Pri, sa'yo. Mambuhay, mega I love you host. Ayun, mega love shoutout din po dyan sa iyo, Mambuhay. Welcome back din sa aking live streaming. Sir Jefferson nandito rin. Here tamsak. Ayun, mega love shoutout din dyan sa iyo, Sir Jefferson. Welcome din sa aking live streaming. Magandang araw, kakatilaok lang ng magandang umaga naman dyan sa akin. Parang kagigising ko lang. Ang sakit ng ulo ko. Nagpahinga ako eh. Mambuhay, mega love shoutout din po dyan sa iyo. Welcome din sa aking live streaming. Madam Jonas Salundaga. At eto si Sir Jefferson, ay yung umani ng sangkatutak na kayamanan sa buhay. Mega love shoutout din dyan sa iyo, Sir Jefferson. Welcome din sa aking live streaming. My host, Kusina Mode. Hello naman dyan sa iyo, Mambuhay. By host Kusina Mode. Pagpasok, agad? Shoutout sa tutubi na palipad-lipad. Sir Mark Jacos, mega love shoutout din po dyan sa iyo, Sir Mark Jacos. Welcome din sa aking live streaming. Highly recommended monetized channel din yan, guys. Si Sir Mark Jacos is in our live streaming. Sino pa ba? Ma'am Maylin Mapili nandito na rin sa atin. Ma'am Maylin, mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Maylin Mapili. Welcome din sa aking live streaming. Ma'am Maylin, in-off ko muna yung aking computer kasi nga kumidlat dito sa amin kaninang madaling araw. So, i-resume ko mamaya yung aking pag-play sa iyo. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Maylin Mapili? Welcome back din sa aking live streaming. Buhay, mega love shoutout, sabi ni Ma'am Maylin Mapili. Ilan na lang ba, Ma'am, kulang para matapos na? Baka naman, guys, meron kayong dyan, meron kayong mga extra gadget. Sige na, si Ma'am Maylin Mapili is about to get monetized na rin. Malapit na rin graduate sa kanyang public watch hour. Sir Jefferson, mega love shoutout, sir. Sabi ni Ma'am Maylin Mapili. Bakit ang tagal, Ma'am Maylin? Oy, ano ba? Sinumpa ba yung account mo? May Bakit? Nakatatlong browser naman ako sa iyo. Bakit? Isinumpa ang account ni Ma'am Maylin Mapili, diba? Sana all. Ma'am Aileen, hello naman dyan sa iyo, Ma'am Aileen TV. Welcome back din sa aking live streaming. Highly recommended monetized channel, mga magagandang babae, diba? Sa balat ng lupa. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Aileen TV. Thank you for that sweet thumbs up. Hilahin mo, Ma'am Aileen. Oo nga. Kaya mo. Pre, baka Lunes punta ako ng LBC, ha? Baka Lunes. Ma'am Aileen, hingin ko rin yung yung tawag dito, yung address mo. Send mo kay Ma'am Jonas Salundaga, ha? Parang 2 weeks ng 400 ako, sir. Ngayon, 300 pa kulang. Haha. Grabe ang isinumpa, sir. Agoy, sipunin at ubuhin. Kaya nga, Sir PJ Paras TV nandito rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan sa mga pupoging lalaki sa balat ng tinalupan, diba? Si Sir PJ Paras TV. Highly recommended monetized channel yan. Kumusta naman tayo dyan, Sir PJ Paras TV? Welcome back din sa aking live streaming. Agoy, nangangamoy matamis na Jonas Salundaga, ma'am, kung pwede lang hilahin, ma'am, matagal na sana. Oo nga, bakit ba? Ano mo kaya, ma'am? I-log out mo muna yung iyong account. Tapos, nag-upload ka ba? Updated ba, ma'am, yung Yung tawag dito. Updated ba yung channel mo, ma'am?
ng live stream. Sir PJ Paras TV, welcome naman sa aking ano, 1 day ago, 3 days ago. Updated naman siya. Welcome naman sa aking, nagpa-member si Sir. Hello naman dyan kay Sir PJ Paras TV. Eto guys, baka hindi nyo pa kaibigan yan. Kukunti pa lang tayo Sir PJ. Ilagyan ko muna ng ano, ng code. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her in the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way. Eto guys, baka hindi nyo pa kaibigan yan si Sir PJ Paras TV. Abay, makipagkaibigan na rin po kayo dyan. Makakita kayo ng mga pupuging lalaki sa balat ng tinalupan. Promise. Oo nga. May babae ako nakitang tigan. Oo nga, di din ako naharang po. Twice na ako lumabas. Sabi ni Ma'am Aileen TV, Uragon, pre di ata on harang mo. Ayan. Okay lang yan, pre. It's totally fine. Yung mga Oo. kami talaga. Pag umikot sa surbol, maaakit ka. Dagdag na dyan. Ma'am Jonah, ayaw sa akin itulpo. May ubo na. She makes me smile, she makes me Bakit ba? it gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her in the Miss Universe. Ora host, when mo tax ko? Probably look like her. MH. Yun. She makes me smirk. Mambuhay, hindi ko mabuksan yung account mo. And I can see her in the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Ma'am Claridel Ilanga, oy, iniwan mo ako sa Eric kanina. Nandun ako kay Ma'am Claridel. Naglalaro kami ng kapatid ko, parehas kami talo. Ayan. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Claridel Ilanga. Nagbabalik rin po natin yan guys, na kaibigan si Ma'am Claridel. Ma'am Claridel, iniwan mo ako kanina. Mabahay. Mega love shoutout po dyan sa Ma'am Claridel Ilanga. Welcome din po sa aking live streaming. Si Ma'am Jeans Channel nandito rin sa atin guys. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Jeans Channel. Nagbabalik din natin na kaibigan. Hello naman po dyan kay Ma'am Jeans Channel. Welcome back din sa aking live streaming. Si Ma'am Ina Macpri. Uy, Ma'am Ina Macpri, na-miss kita. Tamsak lang ako only boy. May gawa pa, patamsak po sa premiere. Oo nga. Meron pala. Sige. Ora host free ka ba at 10? Ayun. Hindi ma'am. Hindi po. Piliin, manalo ka naman. Pwede mo pa ko galipin. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her in the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like Hala, hindi pala. the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I Mabuhay. Ma'am Aileen TV, Ma'am Claridel, hello po. Tonight, Ora host. Ayan. Diyos ko, pasa mo na sa akin buong pagkatao mo at mapasalvage. Joke na. she gives me worth. Sige. Hello, Ora. Ayan, sabi ni Ma'am Jeans Channel. Hello din po dyan sa iyo, Ma'am Jeans Channel. Welcome din sa aking live streaming. Kunin ko lang guys yung premiere ni Ma'am Ina Macpri. Patamsakan natin. Hindi pwedeng shampoo lang. The Miss Universe. And if heaven does O, diba? probably look like her. Sino ba si T1? July 2. Ngayon pala to. Si Anthony Paul. Ang Tito is si Mama Mariana Channel. July 2 din ngayon din. T3 is eto, si T3. July 5, 7 p.m.
Apurado pero sa'yo ano ba kung gusto ko rin kasi nagkasigurado. T3 guys, T1 hanggang T3. Ayan, baka naman. And yung ating bagong member guys, Sir PJ Paras TV, baka hindi nyo pa kaibigan yan. Magipagkaibigan na rin po kayo dyan guys sa ating bagong member na nandito sa atin, si Sir PJ Paras TV, VIP member, ayan. Harang host, sabi ni Ma'am Nadine Vlog Arnado. Mega love shoutout din po dyan sa iyo Ma'am Nadine. Welcome back din sa aking live streaming. Nasa harang daw. Oy, merong harang daw si Ma'am Nadine. Tamsak, thank you for that sweet tamsak Ma'am Nadine. Welcome din sa aking live streaming host. Pahinga muna ako. Ma'am, pahinga ka dyan po, ma'am. Iniwan mo ako kanina. Nag-ML kami. ML is live. Di ko nakikita si Free, nag-ML. Let me also welcome and acknowledge the presence of our new guest na nandito sa akin. Vlog Christopher Philippines, tamsak host, mudalan lang. Ayun. Mega love shoutout naman po dyan kay Vlog Christopher Philippines na nagtamsak sa atin. Nabibigyan ko rin ng kanyang moderator function. Para naman pwede na rin siyang makipagkaibigan dito sa ating live streaming. Hello naman dyan sa iyo, Vlog Christopher Philippines. Welcome din sa aking live streaming. Nag-ML ako, 1 game lang, talo ako eh. Oo nga, parehas tayo pre. Ako 2 game. Talo ako. Kamachos TV Official 2. Mega love shoutout din po dyan kay Kamachos TV Official 2. Shoutout host. Mega love shoutout naman dyan sa iyo, Kamachos TV Official. Welcome back din sa aking live streaming. Ito guys, dikitan nyo yan guys. Kamachos TV Official 2. Ayan. Salamat host. Always welcome. And sa mga bago natin guys, namimigay ako ng WH. Ayun, monetize and unmonetized channel. I am giving away WH, free WH sa bawat magtatamsak ng premiere. Ayan guys, T1, T2, and T3, 3 WH. Sayang naman, magtatamsak lang kayo. Di ko sigurado kung sasagutin mo ba ko. Pwede host, magbaba ng bahay, may premiere ako, may idol. Ayun, pwede po, sir, Kamachos TV Official. Ma'am Adel, hello naman dyan po dyan kay Ma'am Adel Sulit. Ma'am Adel, di ba? Kumusta naman yung pag-ML natin kagabi? Kalaro ko kagabi si Panyero. Hello naman po dyan kay Ma'am Adel, na lagi kaming iniiwan sa ere ni Bebe. Dalawa kami ni Ma'am Adel, ay ni Bebe. Iniwan kami ni Ma'am Adel kagabi. Puro talo, parehas tayo ma'am. Aga kong natulog kagabi. Eto, ilagay natin kay Nightbot, Kamachos TV Official. 41st anniversary of my tatay. Ayan. Ilagay po natin kay Nightbot. Kamachos TV Official. Ayan. Kailan ba to? July 2, 10 p.m. Ngayon pala to. T4, ayun. T4 guys, T4, baka naman. This is how we do it. This is how we do it. This is the mix of DJ St. Mark. T1 hanggang T5 guys, baka naman, patamsak naman ako guys. T1 hanggang T5 ba yan? Junjun Kamachi to host. Opo sir, opo sir.
Joel's Finest, mega love shoutout din po dyan kay Sir Joel's Finest. Nagbabalik rin po natin na kaibigan yan si Sir Joel's Finest. Ilan na lang ba, Sir Joel's Finest? Ang WH mo. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Sir Joel's Finest. Welcome back din sa aking live streaming. Ito guys, dikitan nyo yan guys. Si Camachos TV Official, si Junjun Camacho, ayan. Ang aking kaibigan guys sa Facebook, ayan. Hello naman dyan sa iyo, Sir Jun. Welcome back din sa aking live streaming. Nadine Vlog Arnado, mega love shoutout po dyan kay Ma'am Nadine Vlog Arnado. Ma'am, hindi ko ikaw nakikita ang nag-live stream. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Nadine. Welcome back din sa aking live streaming. Sir Joel Yahoo, sabi ni Free, ayan. T1 hanggang T5 guys, patamsak, baka naman. Namibigay ako 1WH guys, 1WH. Naubos na, konti lang yung inano ko. Mamaya ko na ibigay sa iyo ha. Kasi hindi pa tapos. Si Mamaylin mapili talaga, hindi pa tapos. Oo. T1 hanggang T5, ayan. Baka naman guys, baka naman. T1 hanggang T5, maluoy mo. Ma'am Nadine, hindi ka nag-live stream. Ma'am Adel, lahat ba ng ano mo, lahat ng mga in-list mo, pre-navigate mo na? Nag-live ako Monday to Saturday, every 1 until 3. Ay, hindi ko ma'am na hindi kita natatimingan. Nandun kasi ako pag 1 kay board. Tapos nagano kami ni Bebe. Unlisted pa din. Ma'am kasi yung mga unlisted video simula nung January 2017 gagawing private na. Ngayong July 23. Meron naman kayong option na bago yung July 23 is pwede nyo na siyang i-private kayo mismo. Pero automatic magiging private yan sa July 23. Ma'am Adel, okay lang po yan. Madami. Lahat kasi ng list mo, in-list mo. Ako nga din, tinatamad ako mag-private. Vlog Christopher Philippines. Mega love shoutout po dyan sa'yo. Eto guys, bago natin na magiging kaibigan na meron siyang 1,140 subscriber. Ayun, si Vlog Christopher Philippines. Mega love shoutout back siya. Oy, Ma'am Yudawan, mega love shoutout naman dyan sa'yo, Ma'am Yudawan. Nagbabalik din natin na kaibigan niyan guys. Si Ma'am Yudawan nandito sa atin. Hello naman dyan sa'yo, Ma'am Yudawan. All the way from Korea pa yan. Welcome back din sa aking live streaming. Ako unlisted lang na di ako nag-private host. Ayan. Ma'am, ano ngayon tawag dito? Lahat ng mga unlisted ninyo is automatic ngayong July 23 or mga July 24 ata is ano na ba yan? Magiging private yan. Good evening, Chad. Ayan, sabi ni Dwayne. Mega love shoutout nandiyan sa iyo, Dwayne. Wala pang advice, Dwayne, sa akin. Minamadali ko nga. Nag-chat nga ako kagabi. Wala pa namang advice. Kasi lumala daw yung case sa Taiwan ngayon, kaya i-close daw ng Taiwan. Yun ang huling balita sa akin. Kaya hindi daw muna pinapapasok yung mga yung mga hina-hire. Ayan. Hello po, sabi ni Ma'am Yudawan. Ay ganun ba? Opo, Ma'am Nadine. Ma'am Lady Ross, tamsak host. Mega love shoutout din po dyan sa iyo, Ma'am Lady Ross. Nagbabalik din natin na kaibigan yan si Ma'am Lay. Hello naman po dyan sa iyo, Ma'am Lay. Welcome back din sa aking live streaming, Ma'am Lay.
Eto guys, dikitan nyo yan. Si Ma'am Lady Rose, baka hindi nyo pa kadikitan. Meron siyang 720 subscriber. Kung di nyo pa kaibigan yan guys, all you have to do is to click on that link na ibinababa ni Nightboot. Makipagkaibigan kayo and makipag-connect kayo kay Ma'am Lady Rose. Ayan, together with our guest na mga nandito guys, yung may mga codes, sila Ma'am Adel, si Ma'am Jonas Salundaga, sila Ma'am Ina Macpri, Jeans Channel. Ayan, yung mga wala pang ano dyan guys. Pero matuloy kaya yan, Chad, kung mag-open na ang Taiwan. Oo, Dwen, kasi kailangan nila doon kasi pauwi na rin si Torge. Antayin na lang natin kung kailan uli magbukas ang Taiwan. Kasi wala talaga tayong magagawa. Yun yung decision ng DOH nila. Yung wellness wellness department nila. Na i-close muna. Kasi kagabi din, yun nga yung advice sa akin. Ano pa ba? Dan Tamsak, sabi ni Ma'am Yudawan. Ma'am Yudawan, thank you for that sweet tamsak, Ma'am Yudawan. Ryan Grace Vlog, hello host. Oy, Ryan Grace, mega love shoutout naman po dyan kay Ryan Grace Vlog. Nagbabalik natin na kaibigan. Na-miss ko to. Mega love shoutout naman dyan sa iyo, Ryan Grace Vlog. Kumusta? Thank you for that sweet tamsak, Ryan Grace Vlog. And monetize channel ka na rin, Ryan Grace Vlog. Hindi ko na nadadalaw yung ano mo pala. Ito guys, si Sir PJ Paras TV, ang ating bagong member, VIP member. Baka naman guys. Pero sabi ni Torge, may mga bago daw dumating doon bago mag-lockdown. Oo nga Dwen, bago mag-lockdown may mga dumating na galing ibang kumpanya lang din. Pero meron na bagong dating na galing sa Pilipinas. Bago pa yun mag-lockdown tapos biglang lumobo yung yung case. Kaya ni-lockdown. Alam ko pa uwi na rin yun si Torge. Thank you, Idol. Ayun. Always welcome, sir. Always welcome. Pa-share it naman. Wala namang bago doon. Walang bago doon. T1 to T5 dan po. Ayan, sabi ni Ma'am Aileen TV. Ay, si Ma'am Aileen TV, nangangailangan. 5WH, Ma'am, noted po. Ayan. Nengski Travel Vlog. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Nengski Travel Vlog. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am Nengski Travel Vlog. Welcome back din po, Ma'am, sa aking live streaming. Highly recommended and very supportive friend of us yan natin guys. Nagbabalik natin na kaibigan si Ma'am Nengski. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Nengski? Pre, thank you naman dyan for keeping me in your background. Time check tayo guys. It's 17 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening. Philippine Standard Time. Ayan. Yes, thanks host. Ayan. Always welcome po. Always welcome. Okay ra host. Good to know, Ma'am. Good to know. Sir Jepson, ilan ba na panalunan mo? Meron din tayo guys na bagong-bago natin na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada, si RL Haujao. Hello host, newbie here. Ayun, nabibigyan ko ng kanyang moderator function para naman pwede na rin siyang makipagkaibigan dito sa ating live streaming. Mega love shoutout naman dyan sa iyo, RL Haujao. Thank you also for joining my live streaming. Maya-maya, dikitan kita ng aking RL Haujao, dikitan kita ng aking dalawang monetized channel account. Pwede makagraduate grade 8 idol, sabi ni Ma'am Nengski Travel Vlog. Guys, pwede pa type ako ng me. Ayan. Salamat sa welcome host. Always welcome po RL. Nakita ko kay Sir Mark post, ayun. Thank you naman po dyan kay Sir Mark Jacos, ayun, na nag-share ng ating
Live streaming guys, ayan. Na-miss ko LS mo, Idol Uragon. Thank you naman po dyan kay Ma'am Nengski Travel Vlog. Ilan ka na ba, Ma'am? DJ Rodski, the best. Guys, yung mga namang problema dyan, pagbababa ng kanilang mga link, pwede nyong tawagin lang si Nightboot. Ayan, pwede nyong tawagin guys si Nightboot or mag-type lang kayo ng me or o kung kaya channel o kung kaya isang tuldok lang, sapat na. Hanapin ni Nightboot ang inyong mga bahay at ibababayan yan dito sa atin. Premiere ko po within 30 minutes, sabi ni RL Haujaw. Ayan. Lagay natin kay ano, sir? Kay Nightboot. Ala. Uy, bawal. Ala. Inumin kayo dyan. Bawal yan. Naka-GCQ. Sana all may inumin. 4K. Ay, asa na ba yun? Dubai Frame. Ilagay natin, sir, RL Haujaw. Ang cute naman ang pangalan ni sir. July to 6:45 p.m. Ay, malapit na pala. Pabomba natin, sir. Gusto mo? T6, guys. Baka naman T6 para kay RL Haujaw. T6. Patamsak din ako, guys. Namimigay ako ng 1WH bawat tatamsak sa mga premiered. T1 hanggang T6, guys. Ma'am Nengski, ilan ba? 972. 8 na lang pala, guys. Tambay lang ako dito, host. Ayan. Sir Lester Ombrog Vlog, mega love shoutout din po dyan kay Sir Lester Ombrog Vlog. Nagbabalik rin po natin yan, guys, na kaibigan si Sir Lester Ombrog Vlog. Ayun. Mga pupoging lalaki sa balat ng tinalupan. Magkasama yan, guys, sila Sir PJ Paras TV. Ayan, isabay mo na rin yan, guys, si RL Haujaw, di ba? Mga pupoging lalaki sa balat ng tinalupan. Sana all. Oo nga. Thank you for that sweet thumbs up, Sir Lester Ombrog Vlog, and welcome din sa aking live streaming. Ma'am Chris sa 27, thumbs up, host, daan lang at busy sa mga camel host. Miss you all. God bless po. Mega love shoutout sa lahat. Ingat po. Ayan, sabi ni Ma'am Chris sa 27. Thank you naman po dyan kay Ma'am Chris sa 27 for dropping by in my live streaming and for keeping me in your background also. Thank you naman dyan sa iyo, Ma'am Chris sa 27 na may code sa akin na C27. Highly recommended monetized channel also yan, guys. See? Ma'am Chris sa 27. Thank you for that sweet thumbs up, Ma'am Chris sa 27. 972 lang, host, tamsak Ma'am Adhel Vlog. Eto, guys, kukunti lang naman tayo, guys. T1 hanggang T6. Mamimigay ako ng 5WH, guys, sa bawat didikit kay Ma'am Nengski Travel Vlog. Plus another 5WH para kay Ma'am Nengski Travel Vlog. Sayang naman, guys, makagraduate lang, grade 8, ayan. 5WH, bawat ninja, kahit ninja, guys, bibigyan ko ng 5WH. T1 hanggang T6, ayan. Tamsak muna ako sa mga premiere.
salamat host. Ayun. Always welcome po. Always welcome. PJ Paras TV, tusok sabay kalembang bahay mo. Kaya ka pa yan. Sabi ni Ma'am Ningski Travel Vlog. Baka naman guys, if someone visited your channel guys, ha? Please do return the favor back. If ever. Huwag ka mag-alala Ma'am Ningski Travel Vlog. Napaka-legit and organic niyan. Highly recommended monetized channel. Guys, 5WH, namimigay ako ng 5WH, Ninja or Main Channel, sa bawat didikit kay Ningski Travel Vlog. Ma'am, pwede pa type ako ng me? Me. Me lang ma'am, i-type mo ma'am, me. Hahanapin niyan guys ni Nightboot ang bahay mo, ayan. Oh, 792. Buksan ko lang ma'am yung ano, ako mang dikit saya. Ayaw nyo ng 5WH, ako magpapagraduate dito kay ma'am. Si RL Haujiao, dikitan ko rin to si RL Haujiao. Exclusive remix by DJ RD. The best. Wala ka bang maano dito ma'am? Maiksi lang. Boracay. Dito ako ma'am sa Boracay White Sand. Punta natin. Ang ganda naman. Ang ganda na sa Bora. Ayan. Ma'am, yan ang place na gusto kong puntahan. Hindi pa talaga nakapunta. Sana matapos na yung pandemic. At maglulupasay ako doon sa Boracay. Maglulupasay. Ilan na ba? 793. Please connect with love and support. Ayun. Sabi ni Sir Lester Ambrog Vlog. Oo nga guys, tikitan nyo yan si Sir Lester Ambrog Vlog. Ang ganda naman dyan sa Boracay pag wala ng pandemic. Ko dito pag wala ng pandemic. Puntahan ko Bora at maglupasay ako dyan sa buhanginan. Diba? Sana all. Huwag mo naman basahin. Yun yung comment ko. Diba? Live ang comments. Maganda ngayon sa New Boracay host. Opo ma'am, Bicolanang Sutil. Mega love shoutout din po dyan kay Bicolanang Sutil. Nagbabalik din po natin yan guys na kaibigan si Ma'am Bicolanang Sutil who is in my live streaming also. Hello naman po dyan sa iyo Ma'am Bicolanang Sutil. Ayun, kumusta naman tayo dyan. Welcome din sa aking live streaming. Uy Ma'am Bicolanang Sutil. Meron ka naman talagang di ba, code? DJ Dance
Remix. Manoy, ayun. Ay. Host pa-view 3 na lang, 1K na. Ayan, sabi ni Sir Lester Ambro Vlog. Oo nga, pumunta dito sa akin. Grabe sa naglulupa sa'yo. Oo nga. Ma'am, pwede pa type ako ng milang, ma'am. Ma'am Nengski. Kasi di kitang kita, ma'am. Oo. Hello naman dyan kay Pogs. Mega love shoutout naman dyan kay Pogs. Nagbabalik din natin na ano. Hello. Say hi to everyone. Hi to everyone who watches Here, my here, here. Tito's live stream. Here. Here's the mic. Hello to everyone who watches my Tito's live stream. O, diba? Sabi ko sa inyo eh. Hello naman dyan sa'yo, Pogs. What are you doing, Pogs? He's playing Minecraft. Ma'am Jeans Channel, mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Jeans Channel. Oy, thank you for that amazing super chat, Ma'am Jeans Channel. Eto guys, si Ma'am Jeans Channel, kung di nyo pa kaibigan yan si Ma'am Jeans Channel, ibababa ko yung ating, yung ating code. And I am giving away 5WH guys sa bawat didikit kay Ma'am Nengski. Sa mga hindi pa dyan kadikitan guys, sayang naman, makikipagkaibigan lang kayo guys. Babalikan kayo niya ni Ma'am Nengski. At mamimigay din ako ng 5WH. Ayan. SJC, ayan. Ma'am Jeans Channel, thank you for that amazing super chat, Ma'am Jeans. Ay, BS1 ka, ma'am. Di ko lang ng sutil. DJ Dance Remix. The Bear. Nagdidikit pa ako, guys. 974 na. Ang ganda naman dyan, ma'am, sa Boracay. Soon, lilipad ako ng Boracay to feel the beautiness. O, diba? Beautiness of the new Boracay. Huwag na basahin. Yun naman yun, magbabasa mo doon. Oo nga. 975. Ito pa si Sir, kabilang buhay cover. O, diba? Baby RGTV, nagbabalik rin po natin na kaibigan guys, si Baby RGTV. Hello naman po dyan sa iyo, Sir Baby RGTV. Welcome back din sa aking live streaming. Welcome Sir Aura. Ma'am Jeans, maraming salamat naman dyan sa iyo, Ma'am Jeans, ha? Nandidikit pa ako guys, huwag kayo mag-alala. Dikitan ko kaya. Oy. Ito pala yung isa. Idol, babalik ako in a while, host, after my premiere. Salamat po, tambay ako ulit sa inyo. Ayan. Sir, ano ka ba? T5 yan, di ba? Pabomba naman ako, guys. Pabomba muna ako. Ayaw mo, sir? Gusto mong bombay natin? Akin na lang yan, WAs nila, Sir Aura. Ayan, sabi ni Ma'am Jeans. Ayan, Uragon Manoy, back to work na ako. See you again. Ma'am Bicolanang Sutil, thank you naman po dyan sa'yo. Ma'am Bicolanang Sutil, ayan. Ano ba yan? T4? Tama ba? T4? T6. Pabomba muna ako, guys. Naka-live stream na si... Ay, hindi pa pala. 6:45 pala yun, sir. 6:33 pa lang. The time is... Ayan, time... Ayan.
974. Ayan. 975 na pala. 975. Tesco Mobile. Here lang, Sir Cooking, ayon. Mega love shoutout din po dyan sa bago natin na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada, si Jomar's Journey. Hello naman po dyan sa'yo, Sir Jomar's Journey. Thank you for that sweet thumbs up. Bigyan kita, sir, ng iyong moderator function para pwede ka na rin na makipagkaibigan dito sa aking live streaming, Sir Jomar's Journey. Baka guys hindi nyo pa kadikitan. I know for sure na hindi nyo pa guys kadikitan si Jomar's Journey. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Sir Jomar's Journey. Ayan. Sir Jomar, mega love shoutout naman po dyan sa iyo. And thank you also for joining my live streaming. Tama ba? Si Jeans. $975 na pala. 976. Ma'am Jeans, ilan na ba yung ano mo, WH mo, Ma'am Jeans? Ma'am Elma Tihada, mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Elma Tihada. Nagbabalik din natin na kaibigan si Ma'am Elma Tihada who is in my live streaming also. Hello po dyan sa iyo, Ma'am Elma Tihada. Oo. Welcome back din sa aking live streaming, Ma'am Elma Tihada. Yaya Joyce, full pack dan sabi ni Sir Jomar's Journey. Tamsak RL Haujao, ayan, sabi ni Kamachos TV Official. Ang saya naman dito, host. Ma'am Nengski, pwedeng patype ako ng me. Ma'am Elma Tihada, kumusta naman tayo dyan, Ma'am Elma Tihada? Welcome back din sa aking live streaming. Nawala si Ma'am Nengski. Ma'am Nengski, pwedeng patype ako ng ano? Me. Wala si Ma'am Nengski. Ma'am Nengski. Sige na, Ma'am Nengski. Nagdidikit ako na wala na yung aking pinupuntahan. Ito na nga lang. Jomar's Journey, mega love shoutout. Sabi ni Ma'am Jeans Channel. Guys, kaibiganin nyo yan guys, si Ma'am Jeans Channel. Baka hindi nyo pa kaibigan yan guys, si Ma'am Jeans Channel. Abay, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Ang ating super chatter na yayamanin all the way from Hong Kong pa yan. Kung di nyo pa nakikita yan guys, ang kagandahang tinataglay niyan, aba. 796 na. Sama-sama magsimulaan. Pagting ng panahon tayo, hindi mo bang kawawa? Sa dilim. Sa dilim. Pero okay na sir, or di naman ako nagmamadali. Ayan. 600 sir, 600. Sige ma'am. Tulungan kita ma'am sa WH mo din. Huwag ka mag-alala ma'am. 797. Ayan. Tatlo na lang guys. Tatlo na lang. Baka naman.
Baba na host, sabi ni Ma'am Nengski. Ayan. Opo ma'am. Sige ma'am, sige ma'am. Pag-graduate natin ng 800 ma'am. Pading Makoy Palaboy TV, thank you for that sweet thumbs up. Mega love shoutout nandiyan sa iyo. Pading Makoy Palaboy TV. Kumusta naman tayo dyan? Pading Makoy Palaboy TV. Ang aking kababayan guys na nandito sa atin. Hello naman dyan sa iyo, Pading Makoy. Welcome din sa aking live streaming. Ay, sino pa ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mag-add account lang ako guys. Wait lang. Tamsak po, grabe ang tuwad Sir Uragon. Bakit? Saan? Oh, galit na galit. Bakit ba galit na galit, Besh? Oo nga pala. Wait and see. Negros Beats Club. Okay lang yan, okay lang yan. Saudi Arabia. Wow, Saudi Arabia. Hello naman yan sa mga taga Saudi Arabia na galit sa akin. Alam nyo, hindi ko alam. 797 ka na po, Ma'am Nengski. Ayan. Pumping, the beat is bumping. 798 na pala. Ayan, si Ma'am Nengski. Travel vlog. Sana makaara. Ay. Negros Beats Club. Onyang Yana Vlog, mega love shoutout po dyan kay Onyang Yana Vlog. Nagbabalik din po natin na kaibigan niyan guys. Si Ma'am Onyang Yana Vlog is in my live streaming. Hello po dyan sa iyo, Onyang Yana Vlogs. Kumusta naman po tayo dyan? Welcome din po sa aking live streaming. Of course, let me also welcome and acknowledge the presence of Ma'am AG Workers guys who is in my live streaming also. Legit and organic, highly recommended monetized channel yan guys. Si Ma'am AG Workers, kung di nyo pa kaibigan, napaka ano yan guys, napaka bait na streamer. At nagpapaangat yan. Sa mga hindi pa guys kaibigan dyan si Ma'am AG Workers, sabay makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Ma'am AG. Marami kayo guys sa may isda dyan. Napakalaking pala isdaan yan si Ma'am AG Workers na nandito sa atin. Ayun. Hello naman po dyan sa iyo Ma'am AG. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Oy, galit na galit. Oo. Things go wrong when the sand is hurling. Okay lang host, salamat. Ayun. Wait ma'am, buksan ko lang yung aking yung aking mga alagad. Married life, sweet deceit comes calling, and negativity lies. Go hard, what done by you? Some things look better.
Bakit ganito na ang wala nang switch account? Oh. Ma'am Aileen TV. Ma'am Nengski, pwede pa type ako ng ma'am? Sige na, tikitang kita para makagraduate ka na. Dan Road to 800 sabi ni Puso ni Jeans Channel. Ma'am Jeans, thank you naman po dyan sa iyo, Ma'am Jeans. Ma'am AG, salamat Lalabs Uragon. Ayun, kumusta tayo dyan, Ma'am AG? Eto guys, si Onyang Yana Vlogs, baka hindi nyo pa kaibigan yan, si Ma'am Onyang Yana Vlogs. Abay, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Onyang Yana Vlogs. Si Jomar's Journey. Hello po dyan sa iyo, Jomar's Journey. Welcome din sa aking live streaming. Pading Makoy Palaboy TV. Ito si Ma'am Nengski. Ayan, sige ma'am. Ma'am, yung ano lang ma'am, yung tawag dito. Ay, 800 ka na pala ma'am. O, diba? 800 ka na. Bigyan kita ma'am ng isa pa. And pabomba naman ako guys, T6. Baka naman, nakaano na guys, si RL Haujao. Naka-premiere na siya ngayon. Nagsisimula na. Ma'am, yung mga 1 minute lang ma'am. Magbaba kayo guys, yung 1 minute lang ha. Hello. Ay bawal to, bawal tong ano yung kumakatay ka ma'am ng manok, bawal to, no comment to. It's an animal abuse, sabi ni YouTube. Nagdagan kita ma'am ng isa pa, ayan. Patamsak naman ang premiere, mga lalabs, ayan. Sige ma'am. Nagdagan kita ma'am ng skin ng isa pa. Mika Model House, ongoing, renovation part 2. Yung part 1 ito, yung premiere mo nang nakaraan ma'am. Can I touch you? I can't believe that you are. How did I? Ilan na ba tayo? T7. You are the reason my life. You are the reason I survive. May apat na galing Pilipinas. Uy, bakit may Pilipinas? Hello naman dyan sa ang account nasa Pilipinas, tapos yung iba nasa Saudi Arabia na ipinanghuwad sa akin. Hello po dyan. Alam mo hindi ko alam ha. Someone as much as I need you. Siguro nakaano yung country, may ninjang nasa Pilipinas. Hello naman dyan sa'yo. Galit na galit, besh. Kailan ba ito, ma'am? Kailan po ba ito, ma'am? July 5, 8:15 p.m. Ayan, July 5.
T7, ayun. T1 hanggang T7, guys. T1 hanggang T7. Baka naman, guys. Baka naman. Patamsak ako, guys. Ayun yung T6 natin, guys. Nagpi-premiere na. Baka naman. Patulong naman ako, guys. Babomba. Sige na. Ako din, sir. Bawat LS2 may tuwad na din. Sabi ni Ma'am Baby Jeans Channel. Okay lang naman yung tuwad, guys. Okay lang naman. Wala namang problema yun. Kahit nadagdagan yun. Kahit na ubusin nyo yan. I just don't care. Diba? Wala naman akong pakialam. Pati. To think na alam nyo, guys, kahit na tumuwad kayo, you are giving watch hour, you are giving views to me, and you are giving impression ratings in my analytics, so it is totally fine. Ano ba? Revenue pa rin yan. Mabait naman sana ako. 800 na host, sabi ni Ma'am Ningski. Okay lang, ma'am. Ay, opo, ma'am. Opo, ma'am. Patamsak ako, guys, T1 hanggang T7. At kung may mga premiere kayo dyan, guys, sasabihan nyo ako. Patamsakan natin ang inyong mga premiere. Kain lang kami, Pri, ha? Sabi ni Pri. Ayan, sige. Time check tayo, guys. It's 50 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Bigyan natin ng toilet paper para matapos ang tuwad. Nire-recommend ni Lolo ang madaming tuwad, lalabs. Oo nga po, ma'am. Based on impression ratings, guys, kapag ka ang inyong channel is merong thumbs up, thumbs down, maraming chat and maraming views, ayun, ang impression ratings nyo is tumataas instead na bumababa ang inyong impression ratings is tumataas po yan. Oo nga. But not to think na ang negative side is just that, oo nga, meron kang tuwad. Diba? Meron kang tuwad. It's totally fine. Wala namang problema yan. And mas lalong mapipikon sa akin yung tumutuwad kasi hindi niya ako nakikitang nagagalit. Oo. Sana damihan pa. Sige na, damihan mo pa. Hello naman yan sa taga Saudi Arabia na nakita ko na nagtuwad sa akin. Meron akong application via URL lang nakukuha. Lahat ng mga impression rates, lahat ng mga pumapasok na participants is nabibilang. Ayan. Nakukuha niya. Wow, okay na lang ang tuwad, idol. Opo, ma'am, wag kayong madi-discourage, guys. It is because meron kayong tuwad. Gawin nyo, guys, gawin yung basis para kayo ay mag-push through, mag-move on, diba? Yung mga hindi nakakapag-move on sa buhay, guys, ganyan yan. Okay na yun. T6, ayan. Ito, guys, meron tayong nagpi-premiere na, baka naman. And yung ating super chatter, guys, wag niyong kakalimutan yan, si Ma'am Jeans Channel, ayan. Sino nag-premiere, sir? Ayan, T6, guys, T6, yung naka-premiere na ngayon. Si Hao Jiao, RL Hao Jiao. Ma'am Nuising Ribot Makatol, hi Sir Uragon, gwapong gabi, diba? Magandang gabi naman dyan sa'yo, ma'am. Mas maganda ka pa sa gabi. Hello naman po dyan kay Ma'am Nuising Ribot Makatol. Thank you also for joining my live streaming.
And hello naman dyan kay Bebe na bagong ligo. Say hi, Bebe. Bebe. Say hi to each and everyone. Halika. Oh, hi. Hi daw guys sa inyo. Sabi ni Bebe. Nagma-Minecraft. Nag-ML. Nandito kami guys sa nandito kami sa nagpe-premiere. Dan road to 800. Ma'am Jeans. Bigyan kita Ma'am Jeans ng Ilan po ba Ma'am dinikit mo Ma'am Jeans? Ay, hindi pa pala ako nagtamsak kay Ma'am AG. Tamsak. Ayan, magtamsak muna. Maganda baby evening. Ayan, sabi ni Nengski Travel Vlog. Ma'am Nengski, 800 ka na ma'am. Gawin mong mga 1,000. Ilan na ba WH mo ma'am, Ma'am Nengski? Wow, ang ganda naman ang kisame ng ng Mika Model House ni ma'am. $1,118. Malaki na rin pala. Keep on pushing lang, ma'am. Time check tayo, guys. It's 56 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening. Philippine Standard Time. Eastern Summer. Nakuha ko na yung ni Ma'am Eileen TV, yung address. Baby RG TV, ayun. Nagbababa ng kanyang bahay, guys. Si Baby RG Pet and Supplies Transport. Bakit Baby RG Pet and Supplies Transport? Bakit 5 subscriber lang? Makipagkaibigan ka Baby RG TV, sayang naman. Bago lang. Sino ba? May Baby RG akong dating pumapasok dito sa aking live streaming. Baby RG din yon. Akala ko ikaw yon. Marami kasing nag-play idol, sabi ni Ma'am Nengski Travel Vlog. Opo, ma'am. Ma'am Elma Tihada, thank you also for keeping me in your background, Ma'am Elma Tihada. Ilan ba yung napanalunan mo, Ma'am Elma Tihada? Ako po yun. Ikaw ba yon? Bakit? Ano nangyari? Malaki na yun, di ba? Dati. Di ba malaki na yung bahay mo, Baby RG TV? Ako po yun, gumawa ako ng bago. Asa na yung yung malaki mo? It used to be
Natigil po, laki ng nalagas. Asa na ba yon? Baby RG yan, di ba? Baby RG lang ba? Yung 343, di ba? Ito yon, Baby RG TV. Malaki ang nalagas na ano, sir? Problem ko doon sa luma, nag-change name ako, hindi na nila ma-search. Nandito pa naman, sir, Baby RG TV, 343 subscriber. Baby RG TV pa rin. Nakita ko pa naman. Kaso, sir, puro ka made for kids, di ba? Oo. Ang problema lang kasi, sir, kapag ka made for kids, kung alam nyo lang, kapag ang channel nyo is made for kids, mahirap kasi hindi ka pwede nang mag-live stream ata yan. Saglit, i-review ko lang, guys. Kapag ka ang channel mo is made for kids, ang dami ko ng videos doon. Oo nga. Children are primary audience of the video. Children are not primary audience, but the video is still directed at children because it features actors, characters, activities, games, etc., etc., etc. From the mind, whisper words of wisdom. Rescue me, darling, rescue me. With your arms open wide, won't you? Basta parang hindi ka hindi makakapag-live stream ata kapag made for kids. Pero taray ko po ito for my business na din yung bago kong YTC. Opo, sir. Oo, sayang naman. I-push mo na yan, sir. Set me free. Sayang, magsisimula ka na naman. Makikipagdikitan. So I'm standing in your way. I never need anyone Digma ang bago na naman. Oo nga, Sir Baby RGTV. Pero mabilis lang naman kung talagang sisipagan mo lang talaga mangisda. And talagang wala kang gagawin na iba. Mangingisda lang talaga. Ganon. Patulong mangisda. O, di ba? Baka naman guys, baka naman. Oo, patulong naman guys, mangisda. Kung ako sa'yo na lang yung bago, sayang naman. O, tapos na yung ano ni Sir, RL Haujao. Busy lang idol, kay luto pa ako, sabi ni Ma'am Nengski, pero tambay lang ako dito idol. Thank you naman po dyan sa Ma'am Nengski Travel Vlog for keeping me in your background and ayan.
Ano ma'am, kain na rin po kayo dyan ma'am. O, dinner na rin po kayo. Kumusta naman mga videos ko sa bagong YTC ko idol? Dadalawa pa lang. Patype naman ako sir ng me. Wala nang bata. Oo nga sir. Kasi kapag mahirapan kang i-monetize kapag ka may bata kasi. Kasi kapag ka nakaset for made for kids lang talaga ang YouTube mo, parang limited, hindi ka makakapag-live stream. Ano pa ba yun? Yung mga hindi po pwede. And hindi na rin po pwede ikaw mag-upload ng video na may matanda. Parang ganon. Parang style ganon. Onyang Yana Vlogs. Tapos kapag ka made for kids ang iyong inano, kailangan ang subject matter of the video is mga educational content for mga halimbawa mga bata, gano'n. And then kailangan ang intended audience mo lang talaga is mga bata talaga. For pet naman content pa idol. Ganon din po sir, ganon din po ha. Kung magko-content ka rin ng mga animals, you should not put in your video yung mga nagkakatay ka ng baboy, ng manok, ng aso, ng kung ano-ano, basta if you are yung parang sinasaktan mo, yung may mga nasasaktan na hayop is pinagbabawal din po yan ha. Pero kung magko-content ka ng pet, halimbawa magbablog ka lang ng mga magagandang mga animals, mga ganyan, mga hayop, ayan, it's totally fine, walang problema yun. Pero bawal yung nag-show ka ng may kinakatay, gano'n. Bawal yun. Nagluluto kasi ako, sir, kaya di makapagdikit na. Sabi ni Ma'am Jeans. Sige lang po, Ma'am Jeans. Sige lang po. Oo. Pinapasabog nyo yung ano ka? Yung bahay ka? MVP na naman ako. Iya. Nagpapakagat ako sa ahas. Magandang content. Sige. Oo, pwede sir. Oo. Magpakagat ka naman sa aso, sa baka, ganon, sa kalabaw. Abang diferensya nun. Oo. Preparation for volcanic ash. Nasa ano ba kayo ngayon, sir? Nasa Taal. Oy guys, ingat-ingat po kayo guys ha. Yung mga nasa malapit sa nasa Taal Volcano. Alert level 3 na po ngayon ang Taal Volcano, ayan. Yung kung kinakailangan guys mag-evacuate na kayo kasi wag na nating antayin na bumuga pa, 'di ba? Kasi ang PBOX, Philippine Volcanologist, is mga updated naman 'yan pagdating sa ano ba ang tawag doon, yung mga tectonic movements ata yan, tectonic ba yun, or volcanic movements, or yung mga volcanic activity guys is meron yan ng mga meron niya ng mga gadgets, mga apparatus when it comes sa mga movement ng volcanoes, mga activities ng volcanoes. Dito din sa amin sa Mayon, ang Mayon Volcano is alert level 1, ayan, ang Mayon Volcano. Kaya
maaaring sumabog din ang ang aming volcano. Ayan. Dito sa Albay. Ayan. Ahas na kapitbahay. Pa-shoutout po sa nasa likod mo, Sir Host. Sabi ni Ma'am Nuwising Reboot Makatol. Oh, i-shoutout nyo daw, bilis. Si Ma'am Nuwising. Sabi yan. Shoutout Ma'am Nuwising. Pog, sali ka Pog. Shoutout Ma'am Nuwising Reboot Makatol. Shout out Mang Luising, Reboot Makatol. Ribot Makatol. Ah, diba? Ahas na kapitbahay. Oo, ma'am. Oo. Doon ka magpakagat. Ma'am Mariana Channel, hello po dyan sa iyo, ma'am. Hindi ba umulan sa inyo, ma'am? Sa amin maulan kaninang umaga. Wow, so cute, baby boy. Thank you. Mega love shoutout sa iyo. Pogi, baby boy. O, diba? Aroy, anyari. Baka ako makatay. O, may magpapakagat daw sa ahas na kapitbahay. O. Sitaw na mabango. Hello po dyan sa iyo, Sir Sean TV Guapo nandito rin sa atin. Sir Sean TV Guapo, hello naman po dyan sa iyo. Welcome back din sa aking live streaming. Ang lalaking mahilig kumain ng sitaw. Sir Joel's Finest. Dumating na ba, sir? Oo. Sinet up mo na ba, sir? Good vibes lang, idol. Oo nga, sir. Oo nga. Mega shoutout sa 15 agad. Oo nga, sa 15 na tuwad. Oh, na taga Saudi Arabia. Hello naman dyan sa mga taga Saudi Arabia. Akala nyo, hindi ko alam. Nasa Saudi Arabia. Tapos yung 4 nasa Pilipinas, yung nagtuwad. Ang account nito guys is meron na 11 na nasa Saudi Arabia at saka meron na 4 na nasa Pilipinas. Promise, nakita ko na. Hindi ko alam kung yung 4 na nasa Pilipinas na nagtuwad sa akin, isa kanya pa rin. Sir Joel's mega love shoutout. Sabi ni Sir Sean TV Guapo. Anyari, oy, ba't ang daming tuwad, sir? Oh, galit na galit, besh. Ewan, hindi ko din alam. Galit siya. Oh, kasi nagpagupit ako kanina. Mega shoutout, besh. O, diba? Baby RG TV, turn off mong comments. Kalembang ko na bahay mo. Ayun, sabi ni Neng Ski Travel Vlog. Mega shoutout, besh. Sean TV Guapo, mega love shoutout. Sabi ni Sir, ay ni Ma'am Jeans Channel. Dumating na. Antay ko na lang isa pang delivery yung gaming chair sponsored by Mateo ang Pablo Apostol. Wow, sana all my gaming chair. Bebe ML na daw, sabi ni Ma'am Jonah Salundaga. Halika dito, Ma'am Jonah, halika na. Tara na. Mabilis na lang naman yun, sir, i-set up. Ano ba, sir, ang gamit mong pang live stream pala? If I were you guys, I am recommending you to use, if you will gonna use B8 sound card, I am recommending you to use, cellphone na pang live streaming. Unlike sa laptop or sa PC, guys, sometimes di nagkukonect talaga ang B8 sound card. Pero, troubleshooting naman talaga. Ito troubleshoot nyo. Masyado. Kasi minsan, napaka-sensitive ang B8 or minsan ang sensitive is yung OS, guys. Yung OS ng mga computer nyo. Especially ang Windows 10. Minsan tinatanggap niya, minsan Windows 10 silently deny yung mga nakukunik sa kanya. Sean TV Guapo, Jeans Channel, mega love shoutout ang pagbatis ng gagaling pa kay Sir Joel's Finest. O, diba? Ay, wow, na agad. Oo nga. Galit na galit, sana ginawang 33 din. Sige na, gawin mo ng 33 para sakto. Gamit ko pang LS iPhone po, sir. Mas maganda, sir, ang iPhone. Ayan. And kung gagamit ka, sir, ng iPhone, I am recommending also iPhone 6 or iPhone 6s Plus. Ayun ba? Tama ba?
Kasi kung ang iPhone mo is 7 pataas, tama ba? 7 pataas, ang ano mo sir, ang lalagyan mo ng headset is ano na, tawag dito, yung socket niya mismo, hindi na, ang iPhone 6 kasi, or 6S Plus is, ang lalagyanan ng ano, ang lalagyanan ng headset is yung bilog pa rin, yung ano pa rin, yung, ano ba ang tawag doon? Ano bang plug yun? Yung ganito pa rin yung bilog. Yung pang iPhone, ganito. Yan. Pero kung 7 Plus pataas, kailangan mo ng yung parang ano, yung parang connector niya na kailangan yung ano ba? Yung connector niya is yung parang plug ng inyong ng inyong charger. Tapos i-connect niya ngayon sa plug na ganito. Merong nabibiling ganon. Yeah. Opo, iPhone 6s ang gamit ko. Mas maganda yan, Sir Joel's Finest, kung iPhone 6s. Ayan. Manawagan tayo pre na maging 33. Oo nga, sana gawing 33 din. Sige na, pantayin nyo na, parehasin nyo. Okay lang yan sa akin. Mas maganda yan sir ang iPhone sa B8. Oo. Yung dating ipinang-live stream ko naman talaga nun is iPhone. Ito ang aking iPhone. Ano pa ba? Baka may mga katanungan kayo guys. Wala na akong gagawin. T1 hanggang T7. Baka naman T1, T2, T3, T4, T5, T6, T7. Dati pre sa akin sa PC gagana naman siya, ngayon ayaw niya. Oo nga pre, minsan ang namimili is yung OS or minsan yung B8 sound card talaga is namimili din ng application na papasa na pagkukonekan niya. Kaya nga, nung yung sa akin tinatry ko, tinotroubleshoot yon. Tapos, yung mga connection niya is tama naman. Tapos minsan may mga dinideny minsan ng OS. Yung connection niya, parang OS. May order din po ako sa adapter, USB type po. Ang socket niya pwede sa chick, pwede sa boy, kaya chick boy siya. Opo sir, maganda 'yon. Or dahil sa OBS. Hindi, yung OBS naman talaga, pero kailangan mo i-exit yun sa computer mo. And kailangan yung camera mo at saka yung audio mo is tatanggalin mo muna sa OBS. Like the stars that shine way up in the sky, our love shower me with your love. Ano pa ba? Or dahil sa OBS, ayan. Ito guys, baka hindi nyo pakadikitan guys, ang ating super chatter, si Ma'am Jean's channel, yung nakapin sa taas. Mag-PC ako para naman malus yung cellphone ko nang nag-iisa na lang to. Sige. Ako nga, dala-dalawang webcam ko. Plano ko mag live stream naman using OBS. I will also use dalawang dalawang webcam na nakakonect sa aking PC. Ayun, para maiba naman, di ba?
And then, maglalagay tayo ng maraming design. Anong oras ba yung pre? Si Ma'am Ina Mac-free? Ayan. Pastilan dolor di ko kasi maalam ang computer. Oh. Okay lang yun, pre. Okay guys, maaga ako mag-end ngayon. Mga 1 and 40 minutes lang ako ata. Or 1.5 minutes lang. Ay, 1 hour, 1.5. Ayan. 1.5 hour pala. 1.5 hour. Kasi birthday ata ng kapatid namin ngayon. Oh, hindi man lang nagsabi. Birthday pala ngayon. May handaan sa likod. May iba kang ano 'yon? Code ha. Oo nga, yung OR kay OFW Rakitero yun, OR. Ay, OR ba yan? Oh, may birthdayhan sa likod namin. Jeans Channel Tusok sabay kalembang sa bahay mo. Sabi ni Ma'am Nengski, travel vlog DJ Jansky. Nagbabalik din po natin na kaibigan niyang guys, si DJ Jansky. Mega love shoutout ang po dyan sa iyo, DJ Jansky. Welcome din sa aking live stream. Yun, pastilan. Oh. Sir PJ keeping us in his background also. Guys, 5 more minutes na lang ako guys ha. Yun nga po ang pangamba ko, baka di compatible sa laptop ko ang B8. Matagal na po kasi ang laptop na gamit ko kung saan na kasi nakarating yan, ugod-ugod na. Ayan. Sir Jones Finest, maganda yung ano. Ako naman sir, ang pinagla-live streaming ko is yung cellphone ko and yung aking music background is yung computer ko. Tapos, ayan. Yan ang pinagla-live stream ko. Kasi ayoko mag-troubleshoot ng masyado. Oo. Kasi minsan tinatamad ako mag-troubleshoot. Tamsak po, sabi ni DJ Jansky. Thank you for that sweet tamsak, sir. DJ Jansky. Ayan. Ito guys, si Sir PJ Paras TV. Kung di nyo pa guys nakikita ang kapugian nito. Oo nga, sinasabihan ko kayo, yung mga naghahanap dyan ng mga Papa Balls. Yan si Sir PJ Paras TV guys. Oo nga. Mukha palang ulam na. How to be you, sir? Oo nga. How to be you? How to be Papa Balls, sir? Yung mga naghahanap dyan ng mga Papa Balls, o diba, yummy balls. Yan si Sir PJ Paras TV. Yan ang hinahanap nyo, guys. Guys, 3 minutes more to go na lang ako, guys, ha? Anin ba, pre, yung chat mo?
Hoy, pre, di ka daw nakasubscribe sa akin, sabi ni Nightbot. Hoy, pre. Pakita ko nga, ayan. Sabi ni Nightbot, di ka daw pre nakasubscribe. Boom. Di na tayo all. Salpa ko na lahat sa iPhone na pang LS ko yung mic at B8. Salpa ko na lahat sa iPhone na pang LS ko yung mic at B8. Hindi po, sir. Arat na mi kay PJ Paras TV, o, diba? Sabi ko sa'yo, Ma'am Jeans, o, diba? Sabi ko sa'yo, pupugi yan. Sir Joel's Finest, Bebe, pwede makisuyo ako, bebe. Kunin mo yung sound card ko doon, bebe. Yung kulay yellow box. Nandito lang nakapatong. Malapit. Yung kulay yellow. Sir, ganito, sir, ha? Turuan kita, sir. Hindi mo, sir, kailangan isalpak lahat. Iisa lang naman isasalpak mo sa cellphone mo. Yan nga, bebe. Ayan. Meron ako ditong bagong-bagong B8 sound card. Ito, sir, ang B8 sound card. Ito ang B8 sound card. And ganito, sir. Ito, tingnan mo. Ang likod nito, sir, is live 1, live 2. Tama ba? Ay, hindi pala. Ito pala yung charging niya. Charging, live 1, live 2. And then yung accompanying instrument. Ayan. Makikita mo yan. Charging, live 1, live 2. Accompanying instrument, earphone, headset, condenser microphone, dynamic microphone yan. Ganito, sir. Ang iPhone mo, ilagay mo sa live 1. Ito, live 1. Ilagay mo dito, tapos ilagay mo sa headset ng iPhone mo ang live 1. Tapos yung sunod na niya, merong accompanying instrument, isalpak mo dito, tapos isalpak mo sa headset ng computer mo. Tapos, yung headset mo, mamili ka na lang, sir, kung saan yung gumagana. Minsan kasi gumagana sa earphone, o kung minsan wala sa earphone, meron sa headset na sound. Tapos, syempre dito naman talaga yung condenser microphone mo. Ayan. But kung ang gamit mo is dynamic microphone, pwede mo naman gamitin ang dynamic microphone. Meron naman siyang inlet ng dynamic microphone. Ayan. Yun lang. And then, lahat ng ito, lahat na yan, i-pull mo na yan. Ang echo na lang, ang echo, ay, paano ba to? Ito. Ganito pala. Lahat ng ito, i-pull mo to, sir. Yung treble, bass, record, music, monitor, ayan, i-pull mo na yan lahat. And then, syempre, yung microphone mo, sound, and then yung echo mo. Ayan, yung echo, ikaw na lang mag-balance eh. Yun lang po yun, sir. Ang pagkukonect ng B8 sound card. Yan sa vlog, mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Yan sa vlog. Nagbabalik din natin na kaibigan yan, si Ma'am Yan sa vlog. Highly recommended channel also yan, si Ma'am Yan sa vlog. Hello naman po dyan sa iyo, Ma'am Yan sa vlog. Welcome back din sa aking live streaming. Good evening po, Tita Jeans channel. Sabi ni Ma'am Simpulay Leonardo. Highly recommended monetized channel also yan, si Ma'am Simpulay Leonardo na nandito sa atin. Ma'am Simpulay or si Toto, hello naman dyan sa iyo, Toto. Kumusta naman tayo dyan? Kumusta si Ma'am Simpulay? Welcome back din sa aking live streaming. Noted po. Thanks po. Ayan. Welcome po, sir. Always welcome. Ayan. Wala kayong ibang gagawin, sir. Doon mo lang, sir, isasalpak ang iPhone mo. Yun lang naman po, sir, ang nakasalpak sa iPhone. Salamat sa brief explanation sa sound card idol na mabait. Ayan. Always welcome po, ma'am. Always welcome. Me, ayan, sabi ni Ma'am Yan sa vlog. Opo, ma'am, meron kang live sound card din po, ma'am. Sir Gembius, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Sir Gembius. Hello naman sa'yo dyan, Sir Gem. O, diba? Ni hao. Sir Host, baka naka-live din po si Tita Jonah. Naka-live din po si Tita Jonah. Ayan.
Opo. Ilipat ko kayo guys kay Ma'am Jonas sa Lundaga guys. Ayan. Ngayon ayan. Kasi makiki-birthday muna ako dito sa likod bahay namin sa amin, diba? May birthdayhan kasi. Eto guys, pwede kayong lumipat guys kay ano. May tutube. Oo nga po, ma'am. Eto guys, pwede kayong lumipat dito kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Malapit na rin ako mag-end. 2 minutes na lang ako guys. Sir Jem, hello naman dyan sa iyo, Sir James. Ma'am yan sa vlog. Shout out po dyan sa iyo, ma'am. Enjoy your meal host. Ayan, sabi ni Ma'am Nengski Vlog. Ma'am Nengski, congratulations naman po dyan sa iyo, ma'am. Grade 8 ka na. Sana di na maglagas. And, ayun na nga. Kung may mga katanungan kayo guys when, sa YouTube channel nyo, you can ask. Ayun, anytime. Ayan. And yung nagtatanong sa akin kung ano yung Facebook account ko, dito niya ako guys, pwede nyo, ito hanapin niya ako guys sa aking Facebook account. Ayan. Touch me now. I don't want to live without you. Sana host, ayan. Nothing's gonna change my love for you. You wanna know by now how much I love you. One thing Lipat kayo dito guys, kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Ayan. Naka-live stream na po siya guys ngayon. Ayan. Mag-enda rin ako guys, mag-enda rin ako. Ma'am Jeans Channel, maraming salamat po sa aking super chatter. Sir Jim, thank you naman po dyan sa iyo, Sir Jim Views. Ayan. Ito guys, lipat kayo dito. I'm about to end na rin. At makiki-birthday muna tayo. Tingnan ko lang sa likod bahay namin. Ako po ang inyong lingkod guys, Uragon. Nag-iiwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. And, ayun na nga, I love you all guys. Wow. Sir Jim, bye po, ayan. Goodbye guys, goodbye. Ma'am Nuwising, thank you guys. Sa inyong lahat guys, sa mga bagong member natin, sa mga nagpakulay sa atin, maraming salamat po sa inyo guys. I owe you a lot, diba? I love you all. Kita-kita tayo guys bukas. Same time, diba? I love you all.